mga moms, good morning. So, nandito na tayo ngayon sa Mom Shake Eatery. And, enrollment. May mga teachers and students na ngayon dyan. So, ngayon, pasok na tayo sa ating tindahan. Kasi, ayan, sisimula ko ng paglilinis dahil, simula pa nung Monday is may enrollment na. So, araw-araw may mga teacher and students naka-schedule from grade 7 up to grade 12. So, ayan. At habang hindi pa gano'ng kalakas din ang ulan is ipatingin na natin ang ating paggawa na natin alulod mo dapat gawin para pagdating ng tag-ulan hindi kami nangangamba dito na baka may mga tulo-tulo o magbaha o whatsoever. Diba? So, pasok tayo sa ating tindahan. Yan, tawagan natin si Daddy June kasi hingi ako sa kanya ng suggestion o opinion tungkol dito sa gagawin naming alulod. Ayan, dito sa likod. Kasi mula dito, sa ating bubong, pag bumagsak yung tubig, dito siya umaano yung tubig. Papunta dyan, kay nanay sa kabila. Kawawa naman si nanay kasi pumapasok sa loob ng bahay niya yung tubig. Kaya gusto ko magpa-alulod dito, papunta dito sa drain sa kabila. Sa kabilang gilid, tapos papaayos ko rin yan. Papaalis ko rin yung mga bato-bato dyan para sa ganun maging maayos yung flow ng tubig. Yung papunta dun sa labas. Op! Pa! Andito na po ako. Sige. Punta na ka. Okay, ingat pa. So, si Daddy Jun mismo ang titingin kung anong pwede namin magawa. Kung ano yung kakailanganin namin para sa mga gagawin dito sa store. Mas maganda din siya mismo yung makakita para mabilis namin ayos o magawa yung dapat namin gawin. I miss you too. Miss your ulam. Oo, hindi kasi papagawa ko yung bago yung sala. Okay. Gawin natin couch top. Okay lang ba? Pa-aircon na lang natin? Pa-aircon. Pero wala magang charge ang magkain ko. Hindi, naka-aircon na tayo pero dito na kayo magkaklase. Ginawa na lang classroom. Hindi, ipaayos yung yung alulod ba? Saka magpalit ako ng sapin. Paint. Gusto ko nga Ang tawag dito, hanggang 29 na kayo, no? Hanggang 29. Hanggang 29 po yung araw-araw. May tao na dyan. Mag-ready ako kahit ilang putahe lang, no? Ayan, nandiyan yung ating mga suking teachers, mga students. Para yung iba kakain. Hanggang oras kayo, ma'am? Hapon din o? Pero walang Friday. Monday to Friday lang. Paano pala ang klase nyo? Ay, Monday to Friday. Monday to Friday, di ba? Ang klase? Oo. Actually, ang enrollment hanggang Thursday lang. Hanggang Thursday. Kasi Pero yung klase, Monday to Friday. work from home ngayon lang sa enrollment. Okay. Pero magbalik na sa opening sa klase. Monday to Friday. Monday to Friday. Kasi sabi daw, yung iba modular. Sabi, pati mo modular. Ano yung modular mo? Saka iba pa rin talaga ang natututunan ng kabataan Pero kapag depende estudyante. yung ang mangyayari mo sa school namin kung lalaki ang enrollment kasi yung Santo Niño close na. Yung? Close. Yung Santo Niño. na isang school? So may tendency lumobo So may talaga. tendency. So pinoproject na pinoforesee na nila na ganun ang mangyari. Kasi anong mangyayari sa mga estudyante doon? Saan ang Santo Niño ba? Doon. Sa
Upper. Doon da ako ba? Doon banda sa may puro, ano? Ocho? Dili puro ocho. Puro kung bibiniin. Ah, high school yung mga yan? High school, kindergarten, elementary, senior high school. Ah, so yung ibang senior high doon for sure, yung iba dito. Baka siguro, pero may mga integrated schools naman. Ah. Kaya nga sabi ng principal namin na yun talaga yung project na nila. Kasi ano May mangyayari possibilities. anong mangyayari sa estudyante na galing sa Pilipinas? Santo Niño. Tara sila, daddy! Saan kayo galing? Ha? Ba't ang bilis mo? Irma ha, may kadate ka ng iba ha. Mother ha. Halika, Lagyan mo. Dito sa... kasi ito pa oh, Binyan. dito daw po, ang ano ni nanay kasi sa akin, pag umuulan, yung tubig dyan, dito na pupunta sa kanya. Pasok sa kanila. Dito na may hulog. Oo, kaya kailangan yung alulod natin papunta doon sa likod. Paano ko yan? Ipalinis ko yan, pa-clear ko yan, para maayos yung daloy ng tubig palabas. Islet dito. Oo. Kasi yung mga kanang ito ba, yung daanan ng tubig na to galing sa taas, yan yung pag umulan dyan, yung tubig dito talaga ang daan sa akin, wala naman daan dyan sa kabila. Dito talaga ang daan kasi yan na yung may daanan. So dito, yan. Ano gagamitin nating dyan? Pipe na lang, di ba na? Pipe na nga lang daw po. Para hindi rin kasi yung mga Yung dahon. dahon-dahon yung mga pag nalaglag, oo, hindi magbara. Tapos, yung malaking pipe na gamitin natin, wag na yung maliit. Kaya ba ng yero? Pwede na 3. Tama lang islog man niya. Ano mo ubos? Ha? Ano man naman paubos din eh. Ay na, diretso rin ano? Ang problema ng tubig asa paingon. Tayo. Ang control paubos. Pa-down mo. Interest. 3 rin mo yung gamiton. May mga straight line. May imbudo lang din ka. Asang na may dinilo. Hindi ka dapat ito nga, may imbudo isa. Imbudo din ka dito. Hindi na niya po. So, simulan na natin yung paglilinis natin na store. Ngayon na natin yung ref. Para nasagal, pag nilagay natin yung mga food natin is malinis na siya. Kailangan clean. Para yung ating food, pag na-imbak natin, ayos siya malinis. Tapos mamaya, magpapaano ko ng mga sanga, bawas. Kasi yung mga bunga, bumibigat, so may tendency yung ibang bunga bumagsak na kaagad. Hala, dito na siya! Mga ma'am, siya lang po talaga yung pumunta sa akin dito ngayon. Kasi, siya lang po yung gipit. Siya yung wala trabaho. Iba namin mga kasama, wala po, hindi po nagpunta kasi busy sila. May mga ginagawa rin sila ngayon sa bahay nila. Kaya hindi sila makakapunta. So, una natin gagawin, syempre, ang mga plato, kutsara, lahat ng kasirola at kaldero ay huhugasan na. Kasi bukas magtitinda na tayo. Tayo na lang mag-duty kasi hindi naman sila papasok. Ha? Ha? Diba? Ma'am, dito lang kami. Enrollment ba? Mga tao, andito, mga estudyante. So, since andito na ba't isa lang yan? Dalawa yun ah. Asa isang pula? Nabatsa. Ay, ayun, nandito. So, hugasan muna namin yung lahat ng aming mga kubyertos. Kasi bukas magtinda tayo. Kabalo mo naman magluto, di ba? Huh? Kinabahan ako Ano kaya iluluto namin ito bukas? So, maglilinis muna kami mga ma'am. Ayusin namin itong aming tindahan. Para bukas,
is malinis na siya. We can sell na. Kasi may mga teachers na nag-aabang at walang baang mga ulam at pagkain para sa maghapon nilang pag-i-enroll dito sa mga estudyante. See ya! Linis na tayo ng ating store. Dito na tayo sa lamin. Ha? Ay, andyan pala siya. Hello, friend. Ay, tutulungan mo ko? Dili, syempre. Kain lang ako dito matulog. Diba? Pumunta lang siya rito para pumanggulo sa akin. Tingnan mo. Bakit naman kayo ka pa nawala? So, ito pa lang natapos mo? Ito. Buti nga dumating na si Diday. Gutom ako, te. Kumain ka na lang dyan, Day. May kanin baboy pa dyan. Kumain ka na ba? Hindi ako nagkakain, diet nga ako. Hindi naman pala ako. Ay, Wales! Ay! Iikot ko, babalik ka rin ko, papalitan ko, bibigyan ko na ibang ora yung ating tindahan. Parang ganoon din naman. Ikot ko lang. Sure ba? Lipat ko yung ating pesto. Yung na mesa dito ko na siya ilalagay. Pasok na ba? Oo, may pasok na. Nung Monday pa, nag-ano kayo mga teacher dito kanina. Sabi niya, magtinda ka ng ulam kasi hindi kami makapag-lunch. Klaro sa namin. Kaya bukas na bukas. Wala kayo estudyante. Hindi, enrollmenting. Ay, kahit mga ano lang, mga walong putahe lang muna. Walo, tatlo lang. Tatlo lang ba? Thank you so much pala in advance to Gwen, kasi bibigyan niya raw ako ng 2 putahe para sa pagbubukas ng aming Mamshi Sino Eatery. yan siya? Ikaw, Ha? Ay. Nakakabigla ka. it's a prank Wala pala. kayong ano? So, palabas na tayo, mapunta na tayo sa kusina. Ay, at least malinis na tayo. Duty ka bukas? Ha? Samahan mo ako, dalawa tayo. Kasi baka busy pa rin yata sila sila ano na naman. Ayan, so ngayon mga moms, so you can see, ini-sterilize ko na yung kutsara, sandok, and tawag mo dyan, kutsilyo, para bukas, pwede na siyang magamit. Dito na ako banda sa kalan. Ito kaganda kapag naka-tiles, mabilis mo siyang malilinis.
Okay, so ngayon naman, dito natin ilalagay yan. Kasi, para mas mabilis na makuha ang mga stock. Ayan, the soy sauce. Ang ating mga pampalasa, mga pampasarap. Yung mga powdered ano natin, the pepper and and all. Doon ang pepper may lagayan, so ito transfer natin. Ito may lagayan yung paminta natin. Para mabilis siya ang mga patis. Lagay natin sa bungad yung madalas at palagi ginagamit. We have black beans and cucumber. Ayan. Here's the dahon ng laurel. So may lagayan din yung ano natin, salt. So I don't know kung ano, kaya lang masyado siya malaki. So papalitan natin siya sa mas maliit para magkasya dito. Mabilis yung kuha at saka naka-organize. Nandito na siya at hindi siya kalat-kalat. Mabilis natin makikita. So, that's it mga moms. So, kaunti na lang. Iba, pinapatuloy na lang natin sa batya. No? So, bukas, mga kaunting minor na lang na aayos. Actually, hindi minor eh. Kasi meron pa tayong mga iba ano. Dito na rin yan. Patutuloy. Tapos bukas na lang sa Yan. Thank you so much, Diday, for helping me. Grabe, napakabait na tao. Tapos sabi niya, huwag ko na raw siyang bayaran. Sabi ko, huwag namang ganun. Sabi mamut bigla. Hindi, joke lang. Siyempre, bibigyan natin siya ng, ng kanyang budget ngayon. Dahil tumulong siya sa akin. O, half day ka ha. Alam mo na. Whole day pa rin ang budget. O, kasi mamut siya sa dami-dami nating ginawa. Mahal ang bahay ni Diday. Oo, 3,000 yun ngayong araw na to. Bayad ng loan, ng card, ng 4-piece. Ayan, tanan. So, that's all for na mga moms. Bukas babalik kami. Ano oras natin pasok bukas? 7. Pwede na. 7 sa umaga. Ha? Asa mo ang lighter rin? Kahit sa mga 7 sa umaga na, makaluto tayo. Kasi hindi pa naman siguro gano'ng karami yung mga estudyante. Tsaka yung mga Later ba? natin. Ito na rin yung aking bisita na grabe. Thank you so Pagod much. na pagod ako, te. Maraming salamat sa lahat ng tulong. Thank you so And much. syempre dun sa ibibigay mo sa akin pang gas. Ang lighter, asa mo? Thank you so much. Uy. Bibigyan po ako ni Gwen ng panggas po sa price gas kasi Lighter! Lighter na anak ko. 1.6 lang naman yun, friend. Putang ina, wala nga kaming gasol sa bahay. Ay, sayang naman. Ikaw pa naman ang endorser. On ba? Lighter ban. Siya, thank you so much mga moms. Gusto ko na magpa-fresh. Ang Jean. Ako na uhaw ang ate ko. Siya, thank you so much for watching.